guys! Okay, hindi pa ako gumagawa ng makeup look na pulbo at lip tint lang yung talagang focus. So, ito yung inyong request and marami na nagre-request ng Ellana Cosmetics. So, let's talk about these products. Bakit ba sila nire-rave? Kasi I've been reading a lot of comments from you na, o yun nga, okay yung Ellana Cosmetics, they are hypoallergenic, they're vegan, they're cruelty-free, and okay siya sa oily skin. Ito ngayon guys, yung aking go-to na combination when it comes to mabilisang makeup. Yung primer nila na, oh my goodness, I swear by this one, sobrang ganda nitong primer na to. Tsaka yung loose powder na, ito na yung pinakamagandang coverage na loose powder. Hindi mo na kailangan ng foundation. It works really well on my oily skin kahit hindi ako mag-blot masyado. And the good thing about it is, dahil nga oily skin ako, sometimes, and alam ko majority na mayroong oily skin, hindi ganun kakampante na gumamit ng foundation kasi nga mabigat siya sa skin and not unless na talagang mattifying yung foundation na gagamitin, diba? Finally guys, nakahanap na ako ng combination na, alam niyo yung mabilis siyang i-apply, tapos para na rin siyang full coverage foundation. And believe it or not, ang gamit ko lang ngayon guys, pulbo lang yan, primer at pulbo. Okay, so isi-share ko sa inyo guys itong aking bagong discovery. Okay, let's start with the Ellana Blur Primer. Kung bet mo yung no makeup look, primer lang katapat niyan guys. Para mag-work talaga yung powder sa oily skin, kailangan meron kang moisturizer or primer before mo ilalagay yung powder para talagang kumapit siya. Kasi kung powder lang yan, once mag-oil up ka, pagpawisan ka, tanggal ka agad yung powder, diba? Ang tip na maisasuggest ko sa inyo is gumamit kayo ng primer. Hindi lang siya talagang pampakapit nung powder mo and para hindi mahulas kagad yung nilagay mo sa face. Para rin siya sa pores. Kung meron kayong visible pores, kagaya ko, na kailangan takpan, ayan. Kaya sobrang effective ngayon ng powder. So, kung mapapansin nyo, parang poreless yung aking skin. Dahil dito sa primer na to, guys, I highly recommend this. Talagang sobrang ganda nito. Ang price niya is 599 pesos, pero a little goes a long way. Pero kung pag-uusapan natin is yung quality at yung performance niya, sulit pa rin siya guys. This is the Ellana Mineral Cosmetics Lip and Cheek Gel. So, pwede siya sa cheeks, pwede siya sa lips. So, 2-in-1 na siya. Ang ginamit ko sa cheek is yung Ruby. And then, yung ginamit ko sa lips, yung Amethyst. So, this one kasi is darker. So, ito yung medyo light. Para mukha lang flushed yung aking cheeks. So, yun yung ginamit ko. Parang drunk blush effect na rin siya. Kinalat ko siya all over. Naglagay din ako ng konti dito sa taas ng nose. Alam niyo yung mga tisay pag naarawan, di ba, mumula-mula dito. Ganong effect yung ginawa ko para kunwari tisay. Babasahin ko yung nasa likod, ha? It gives a gorgeous rosy glow that's waterproof, smudge-proof, kiss-proof color that lasts all day. Provides a subtle, sheer, no makeup look while moisturizing your skin. Sobrang kapit niya sa skin, guys. As you can see, kanina pa to, hindi pa rin siya natatanggal. Ginamitan ko siya ng kung ano nung klaseng makeup remover, pero ayaw niya talagang matanggal. So, ganun siya kakapit sa skin. Yung powder, guys, eto. Ganito yung itsura niya. So, ipapakita ko sa inyo. Meron akong dalawang shade. Yung French Vanilla, which is what I used. And then, yung Cafe Breve. I'm not sure if I'm pronouncing it right. Or Cafe Breve. Ito yung tamang shade para sa akin. This is French Vanilla. Pag binili mo siya, guys, ito lang. Parang ang konti niya, diba? Pero magugulat ka sa coverage na maibibigay niya sa skin. Nung una rin guys, medyo skeptical ako kasi syempre powder lang yan. Paano naman ako mabibigyan ng coverage? Pero nung in-apply ko siya sa skin, talagang napawawa ko na hindi ko aakalain na powder lang yung in-apply ko. Alam niyo yun? Ganito yung itsura niya pag bibilin mo and ang presyo niya is 499 pesos. May jar sila pero it is sold separately. It's 199 pesos. Meron na rin siyang mirror dito na makikita niyo yung sarili niyo. Ayan, pwede na rin siyang salamin. And pag binuksan mo, maganda yung lalagyan niya kasi napipihit. Napipihit siya. So, pwede mo siyang i-close kung hindi mo naman ginagamit. Diba? Parang hindi kumakalat yung powder. Minsan kasi, lalo na pag bumabiyahe, yung loose powder ko, ang tendency talagang sabog siya when I open. Sayang. Nasasayang. Buti na lang maganda yung takip niya. Ito yung French Vanilla. And natutuwa ako sa packaging nila, guys. Yung packaging nila, it's paper. So, environmental friendly. I-open natin and then itataktak natin siya dun sa jar. Yeah, mukhang konti lang siya pero matagal tong magagamit kasi sobrang ganda ng coverage nito. A little goes a long way. Hindi ko alam kung na-mention ko na, pero again, it's vegan, it's cruelty-free, it's talc-free, it's non-comedogenic, and it's good for oily skin and mga acne-prone skin. Kung hindi naman kayo fan ng mga loose powder, meron silang pressed
powder. So, nilagay ko na siya dito. Actually, ang pakete niya is ito, guys. Dito talaga siya nakalagay. Nasa pakete siya. Pero, ayan, tinransfer ko na siya dito. So, very environmental friendly ang Ellana Cosmetics kasi kapag naubos mo na yung pan mo, ayan, pwede mo siyang palitan. So, magagamit mo pa ulit ito. May salamin siya. Magnetic siya, so pwede siya dun sa eyeshadow nila. Pwede dun sa pressed pigments nila. Pwede sa pressed powder. Also sold separately. The same lang siya nung loose powder. Provides medium to complete coverage. Pwede siya sa combination to oily and acne-prone skin. So, ito yung mga shades, guys. We have the French Vanilla. Ito yung light with warm tones. Hazelnut, medium light with warm tones. And then, Chai Tea Latte, light with cool tones. So, para sa mga pink yung undertone. Akin ang shade ko is yung Hazelnut. Ito yung klase ng powder na talagang makikita mo sa skin kasi mostly ng mga powders na natatry ko, pang set lang talaga ng foundation. This one, it can work on its own. No, hindi mo na kailangan pa ng base. Kailangan mo lang ng primer para meron siyang kakapitan. Pero yung coverage na as good as a foundation. Kaya sobrang thumbs up ako dito. Lalo na sa mga hindi mahilig mag-liquid foundation. Yung ginamit kong pang-apply, if you're wondering, ito yung kanilang Stay Gorgeous Dual Head Brush. Ang presyo niya is 799 pesos, pero meron ka ng dalawang, ayan, dalawa na yung brush niya. So, meron ka dito na pang-buff, and then meron ka dito nung medyo pointed, ayan, tapered. Alam nyo, ang dami kong pinagamitan nito, kasi pwede siyang gamitin as pang-apply ng eyeshadow. Yes, pwede. Pwede rin siyang pang-contour, pwede siyang pag-apply ng powder kung gusto nyong concentrated siya dun sa mga inner corners, like for example, dito sa ilalim ng mata. Ito naman, pwede yung powder. Pwede rin siyang pang-blend ng inyong contour. Yan yung ginamit ko. Pwede rin siyang pang-blush actually. Kaya ko siya nagamit ng paiba-ibang purpose kasi ginamitan ko siya nitong makeup brush cleaner, also from Ellana. Nakalagay dito, blemish-free skin starts with clean brushes. Ito, ang presyo nito, guys, is 399 pesos. Isa-spray mo lang siyang ganito. Napakadali nito. Ilang beses ko na itong ginagamit. And every time na mag-eyeshadow ako, ito na lang ginagamit ko pang spot clean ng aking brush. Spray ko lang, siguro mga 3 pump. Ayan. Gawa ka ng towel mo. And then, ikot-ikot mo lang yung brush dyan. Nata-transfer yung color ng brush, kung ano yung naiwan dyan, dun sa towel. And then, good as new, pwede mo na siyang gamitin. Completely removes all makeup residue, stains, oil, and dead skin from your makeup brushes that creates a breeding ground for bacteria. So, kailangan laging malinis yung brush nyo, lalo na kapag acne-prone skin ka. Kailangan meticulosa ka pagdating dyan. It also conditions makeup brush hairs. Meron din siyang added benefits para sa brush mo. Alam ko, ang title ng video ko is Gandang Pulbo at Lip Tint lang. Pero gumamit ako ng eyeshadow just so mag-brighten up yung aking eyes. Optional naman yun. Pwede namang skip niyo yung part na yun. Pero, this is what I used. Ito yung kanilang multipurpose pressed pigments. 199 pesos siya each pan. Pag sinabing multipurpose, pwede mo siyang gamitin as eyeshadow, pwede mo siyang gamitin as blush, contour, pang-highlight pwede rin. The first one is Fulfillment, a warm watermelon peach with gold highlights. Sabi, dupe daw ito ng NARS na orgasm. Pwede siyang pang blush, pwedeng highlighter, pwede rin pang eyeshadow. Next one is yung Doll. This one naman, soft rose pink with subtle gold lights. Pwede siyang gamitin pang blush, pwede rin pang eyeshadow. Ginamit ko siya sa aking eyeshadow dito sa inner part ng aking eyes, just so magmukha siyang brighter. Next one is yung Butter Rum. Itong Butter Rum naman, iridescent gold satin shade that may be used as a highlighter. Pwede sa cheeks, pwede sa nose, and eyeshadow pwede rin. Ginamit ko siya, guys, dito sa aking nose bridge. Kaya, ayan, lutang yung aking nose bridge. Light rose, matte cool brown shade. Pwede siyang pang contour ng cheeks and then nose. Yan din yung ginamit ko dito. And then, eyeshadow. So, ayan, nilagay ko siya sa outer corner ng aking eyes and then sa crease. They claimed na pigment ito, and yes, talagang pigment siya. It's pigmented talaga. Gugulat ka kung gaano ka pigmented itong mga to. Kahit yung mga light na shades, hindi ko in-expect na magiging, alam niyo, visible siya sa skin. Again, ang presyo niya is 199 pesos. Nabibili siya individually. Didikit mo lang siya dito sa compact nila. So, next one is yung mga pigments nila, guys. Ito yung kanilang loose multipurpose pigments. And nagamit ko na siya nung Halloween. Gumawa ako ng makeup look na pang Halloween. And ito yung ginamit ko, guys. Sobrang, oh my goodness. Hindi ko ine-expect na ganun siya ka-pigmented. Buti na lang nag-practice muna ako. Kasi live eh. Gagawa ko ng tutorial live. Tinry ko siya, hindi ko ina-expect na ganun siya ka-pigmented. Sobrang
black. Pag sinabi niyang black, it's really black. This is the Ethereal. It's the blackest black pigment na nagamit ko sa eyeshadow. Next is Laugh. And then we have Beam, Grace, Dazzle, Crush, Dove, Inspiration, Romance, and Luscious. So, meron sila dito ng small jar. Pwede kang actually mag-mix ng pigments dito. 99 pesos only. Hindi siya tinawag na eyeshadow, guys. Tinawag talaga siyang pigments kasi these are very pigmented. So, medyo warning, especially sa mga beginners kasi baka maloka kayo sa pigment niya. Safe tong mga pigments na to and actually pwede mo siyang kainin. Pero syempre, bakit mo kakainin yung pigment, diba? Pero, I mean, ganun siya ka-safe. Last one na i-feature ko today is yung kanilang Lip in Luxe. Formulation niya, guys, it's creamy, waterproof siya, smudge-proof, and kiss-proof. I have already tried yung Love is Pure. Actually, ginamit ko siya as eyeshadow during the Halloween makeup look and sobrang tatag nito, hindi siya kaagad-agad na bubura. Maganda yung color payoff, solid, hindi siya mabigat sa lips. It's 499 pesos each. In total, 8 yung shade na available. Sana nagustuhan niyo tong Gandang Pulbo at Lip Tint. If you wanna try them out, meron akong discount code. Pag bumili ka ng 1,000 pesos worth ng products ng Ellana, you get 300 pesos off. Gamitin niyo lang yung code ko, ANNECLUTZ. Ilalagay ko yung link ng kanilang website sa description box. It's ellanacosmetics.com. Maraming salamat sa panonood. Sana na-enjoy niyo tong video na to. And don't forget to thumbs up if you did. See you again on my next one. Bye!